kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, simulan po ang araw sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe ay mula sa Psalms 34 verse 13 hanggang 14 at nakasulat. Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Isa puso sa bawat hakbang ang banal na mensahe mula sa Psalms 34 verse 13 hanggang 14. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo para sa inyo mga members. Kaya samantalahin, nabili ka ng isa, libre ang dalawa. Sinabi kong buy one, take one kasi may mga out of stocks na product dyan sa brands. Meaning naubos na. Kaya kung may available, iilan na lang. At buy one, take one promo na lang ang maibigay para mabigyan naman yung iba ng supply. At pag naubos yan, wala nang maibigay muna sa inyo dahil wala pang delivery at kulang pa ang raw material sa paggawa ng mga produkto dahil ito po'y herbal. Kaya hindi natin mautusan yung herbs na bilisan ng pagtubo, paglaki, dahilan na nagkakaroon po tayo ng kakulangan ng supply. So samantalahin po ninyo na dyan sa branch kung saan kayo member, meron pang buy one, take two, din samantalahin. Unahin nyo ng fulvic mineral dahil napaka-importante na haluan, patakan ng fulvic mineral ang inuming tubig para hindi na tayo mamroblema sa pabila-biglang pag-akyat ng blood pressure, sugar,
sugar, kolesterol, hindi na maging acidic, wala ng heart palpitation dahil masolusyonan agad yung acid reflux, hindi na rin tatama yung urinary tract infection o UTI. Pero kung umaakyat na yung blood pressure, yung sugar, yung kolesterol, mataas na, haluan nyo ng magnesium ascorbate, ang fulvic mineral dyan sa inuming tubig. Like 1 glass of water, 10 drops na fulvic mineral, 5 drops na magnesium ascorbate kada inom. Then gawing pang-almusal ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder at best milk. Ito naman yung organic na gatas natin para habang nagkakaedad, hindi malilimutin, tumitibay ang buto, maiwasan ang pagdevelop ng osteoporosis, nerve at muscle pain. Kaya ugaliing uminom umaga at hapon. Kung may hilab ng sikmura dahil sa hyperacidity o acid reflux, dagdagan nyo lang ng corn coffee. Kung namumutla na yung kulay ng palad, ng kamay, ng kuko, hindi na pinkish, dagdagan ng molasses para hindi bumagsak yung hemoglobin at pulang dugo po ninyo. In fact, nakasulat to dyan sa brands para masundan talaga ninyo. Hingin lang ang healthy diet guide para mapanatili ang malusog na pangangatawan. At prueba sa sinasabi natin na ikaw ang siyang mag-alaga at matuto sa tamang pag-alaga ng malusog na pangangatawan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Ako po si Mr. Rodrigo Cruz Jonggon. Paano po kayo natulungan, sir, ng Doc Alternativo po? Nang dahil sa Doc Alternativo, namimintin ko yung kalusugan ko. Kasi sa synthetic medicine, medyo alanganin ako eh. Kaya nag-product ng Doc Alternativo, medyo maganda. Kasi maliban sa wala ng side effect, epektibo pa. Kami nagpapasalamat sa Doc Alternativo dahil sa patuloy na serbisyo nila sa program nila na puro natural. Katulad ng halimbawa ng isolation. Sa isolation lang, napakalaking tulong na sa akin yung, kasi mayroon akong diferensya sa mata, katarata. Sabi ng doktor noon, parang uoperahan niya. Hindi ko pinaopera kasi baka may infection pa eh. Mabuti na lang may isolation na galing sa Doc Alternativo. Okay, sir. At yun ang ginagamit ko ngayon. Okay, sir. At saka itong fulvic mineral, napakaganda yung fulvic mineral lalo na pag may asma ka at saka yung may sa sipon lang, maganda ipatak sa ilong, lumalabas yung plema. At saka yung kape nila, malaking tulong din sa akin dahil sa medyo constipated po ako, medyo namimintin ko yung pagdumi ko dahil sa Bixtin coffee ng Doc Alternativo, katapos sinahaluan ko ng B-complex powder. Kaya maraming salamat sa Doc Alternativo. Sana magpatuloy pa sila magserbisyo sa mga taong mahihirap na katulad namin. Okay, sir. Maraming salamat. Ano po ang inyong pangalan, sir, edad at kung saan po kayo nakatira? Ako po si Mr. Rodrigo Cruz Jonggon na nakatira po ako dito sa may Season Pangasinan. Yan ang prueba na matuto kayo sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Kung hindi pa member, magpa-member sa halagang 1,850 pesos. Member na po kayo. Bibigyan ka ng free product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga niyan, pero bibigay sa iyo libre at ipapaliwanag kung paano gamitin at ano mga health benefits niyan. Then maka-avail na agad sa mga pa-promo buy one take one, lalo ng buy one take two promo ngayon. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, our site Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Ang Doc Alternativo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Lalo na sa mga nag-maintenance medication at synthetic drugs, napaka-importante na masundan agad ang cleansing formula, ang natural megadose vitamin C IV upang mahinto na safe ang mga maintenance medication at maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan. Pagkatapos tuturuan kayo kung ano yung mga dapat gawin, sundin na makatulong para mapanatili ang malusog na pangangatawan, para hindi na masakitin na at patunay sa sinasabi natin na kagalingan sa sakit. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Sa ngayon po, tuloy pa rin po ang aking pagbili ng produkto ng Alternativo at patuloy po itong matrangkil sa akin. Tuloy-tuloy ko rin po ang aking paggamit ng mga produkto nila dahil po ako'y nagkakaroon ng ganda at maayos na pakiramdam. Simula po nung ulit ito, halos taon na rin po ang nagamit ito sa kasalukuyan. Ngayon pa vitamin C, tuloy-tuloy po ang aking paggamit ng mga produkto ito. Tapos salamat sa paggamit ito sa tulong ng Doc Alternativo na patuloy kong sinusubaybayan ko ito hanggang sa kasalukuyan. Kung ikukumpara po natin noon, ano po ang pinag-iba ng inyong pangangatawan po ngayon? Sa ngayon po, noon ako hindi pa gumagamit ito. Ako'y hirap huminga at lagi akong makapal ang bataw at mainitin ang ulo. Ay simula po nung gumamit ako nito at magpa-cleansing ako at magpa-vitamin C at tuloy pa rin ang aking paggamit nito at yung pinagbabawal dapat kainin na pumasok sa katawan ang siya rin sinusunod dahil na napapag-aral at binibigay nila sa kanilang seminar. Ano po ang inyong pangalan, edad at taga saan po? Ako ay si Anastasio Guerra, taga Ibaan, Batangas. Salamat po. Yan ang buhay na patunay ng kagalingan. From Batangas, talaga nakapagsabi na naging malakas ng pangangatawan, hindi na masakitin. Kumpara noon na laging makapal yung pakiramdam niya doon sa batok niya, na masakit ang ulo, mainitin ang ulo, hinihingal. Pero matapos niyang sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo, lahat ng iniinda ay nasolusyonan, nawala na. Ngayon, kung ano yung tinuturo natin dito sa Doc Alternativo ay talagang sinundan at napanatili ang malakas, malusog na pangangatawan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya sundan po ninyo, kapanalig, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch. Mas mabuting daluhan na ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar upang mabuksan ang puso't isipan sa kagalingan na inyong napakinggan. Narito po ang schedule ng herbal and natural healing seminar. Ngayong araw, Sabado, ako po makakasama ninyo dyan sa Pasay City branch. Nakaschedule din dyan sa Balanga City, Bataan, Abulog sa Cagayan, Calbayog sa Samara, Zamboanga City branch, Digos City ang main headquarters at Davao del Sur, Surala sa South Cotabato at Matina, Davao City branch. Bukas Linggo, September 10, nandyan po ako sa Cubao, Quezon City branch magsasagawa ng seminar. Sa Lunes, September 11, nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan branch. Pagka September 12, Martes, nandyan po ang schedule sa Iloilo City branch. Pagka September 13, Miyerkules, nandyan naman ang schedule natin sa 3C Martires Cavite branch at nakaschedule din sa San Jose Antique. Pagka September 14, Webes next week, nandyan po sa Bigan City, Ilocosur branch. Nakaschedule din sa Kulasi Antique. Pagka September 15, Biyernes, ako po inyo makakasama dyan sa Baguio City branch at nakaschedule din sa Kalibo, Aklan.
Pagka September 16, Sabado next week, nandyan po ako sa Lawag City, Ilocos Norte Branch. Nakaschedule din ang seminar sa Roa City, Capiz, Pulumulok sa South Cotabato at Mangagoy, Bislig City Branch. Abangan yung iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance upang priority po kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Then, ang magpa-register in advance, makatanggap ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral, yung unang 20. Yung 21 pataas na magpa-register, HA plus, half plus, isang bottle naman yung matanggap ninyo. Kaya unahan nyo na, pa-register in advance at samantalahin mga pa-promo, wag magpahuli dahil yung promo buy one take two, didipindi po yan sa available stocks dyan sa branch. Kaya mas mabuting unahan ng mga pa-promo, buy one take one, lalo ng buy one take two para to sa inyo. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Cataract, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Ito pong eye solution, ipinapatak ko po sa mata ko, bali 3 times a day po. Tapos, after 1 week, naramdaman ko na malinaw na po yung mata ko. Tapos po, tinuloy-tuloy ko hanggang sa hindi na nga po ako nagsalamin kasi dati nagsasalamin. Yung pong katarata ko nawala dahil dito. Betty Pardinho po ng Southville, Muntinlupa City. 63 na po. Pruweba sa kaepektibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Tuloy-tuloy ang paggabay sa inyo dito sa Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas, mga paraan kung paano solusyonan ang iniindang karamdaman. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Doc Ed, pinakaunang tanong dito sa hotline, ito common question at marami talaga nagtatanong tungkol sa Mixten Herbal Coffee. Pwede ba inumin ng may diabetes? Opo, hindi po kasi yan imbalanced sugar. That's very balanced. So it's really good for diabetic people. Ito po ang tatandaan ninyo, no? Energy level ang basihan. Hindi po yung sugar level na nakikita ng glucometer. Ang asukal kasi ay may mga classifications like kung galing sa prutas, fructose po. Kung complex sugar, glucose po. Or lactose po kung nandun sa milk. So ang glucometer ay tester ng glucose. So kapag kayo po ay uminom ng Mixten, ito po ay galing sa cocoa sugar, muscovado sugar na galing po sa tanim. So mahalaga po na alam ninyo na ang energy level ay normal. Wala pong problema kayo kahit ang sugar level ay mababa o mataas. Kasi po, ang normal na asukal ay hindi po nangangailangan ng hormones ng insulin para mai-convert ito ng energy sa katawan. Meaning the body can utilize the
simple sugar automatically into energy. So kahit mataas ang sugar level, pero malakas ang katawan, meaning ang asukal ay nagiging energy. Kaya po hindi dapat mabahala sa inyong glucometer test. Ito naman yung isa, Doc Ed, tumataas po ang kolesterol ko at nagme-maintain na po ako magdalawang buwan. Ano po ang mabuti at mahinto ko po ba ito? Ang bad cholesterol o kahit good cholesterol, ito po ay malimit na misconception ng napakarami na sakit. Actually, hindi po ito ang sakit, mga kapanaling. Ito po talaga ay depensa ng katawan. Ngunit dahil po meron po tayong kakulangan ng nutrients, ang kolesterol ay siyang pangbalanse. Halimbawa, kung nagkulang po kayo ng vitamin C, automatically magkakaroon po kayo ng fissure o sugat doon mismo sa aorta ng puso. Damodo, mamamatay po tayo kung walang pantapal. Kasi masusugatan po tayo. Ito po kasi ang epekto ng scurvy, ang sugat. So, kailangan po merong pangtapal para hindi po tayo mamamatay sa internal bleeding. So, ano ang kailangan? Kailangan po natin ang kolesterol ng katawan, pangtapal sa sugat. So, ibig sabihin, kahit umiinom po kayo ng anti-cholesterol drugs, ang ating katawan ay hindi po nagagamot sapagkat hindi po talaga gamot ang anti-cholesterol. Pang-maintain po ito ng cholesterol level sa inyong katawan. At habang umiinom kayo ng cholesterol drugs, yung mga chemical ay nagdadala rin ito ng kasiraan sa kidneys at atay dahil ang cholesterol po ay produkto ng atay at in combination ng kidneys. So hindi po talaga tama ang maintenance ng cholesterol ng ating katawan. Remember, your liver is the responsible for cholesterol production. Ang kailangan po natin para magnormal po ito, huwag kumain, uminom ng mga imbalanced foods and drinks at mga pagkaing may mga chemicals tulad ng mga preservatives dahil ito po'y subok na nagpapabagsak ng balanse ng katawan. May nagtanong dito, Doc Ed, mag-5 taon na po na tinitiis ko ang pabalik-balik na arthritis. Ano po ba ang kailangang gawin at masolusyonan pa kaya ito? Ang pabalik-balik na arthritis, malimit ito'y hormonal imbalance galing sa tinatawag na poisoning or disturbances ng immune system. Kaya mayroong inflammatory diseases sa tuhod, sa mga joints. At malimit ito ang dahilan bakit pabalik-balik. No? Like for example, you are intoxicated with a lot of chemicals na nakain mo, nainom mo noon, nag-inom ka pa ng mga anti-acids, mga drugs, pang-maintain na high blood diabetes. They are contributory factors sa pagkasira ng immune system. Kaya may tinatawag kang immune system disease, yung rheumatoid arthritis. Kung ito ay osteoporosis or osteoarthritis dahil umiinom ka ng milk, then you can reprogram yourself. Yung gatas kasing powder na may asukal, peligro talaga yun. Delikado yun. Kahit sa inyo pa, more than 5 years nang nag-inom nitong mga gatas na ganito, babagsak yung buto ninyo. At yan po ang dahilan kung bakit marami po sa atin na hindi talaga gumaling. And my challenge to you is this: why don't you reprogram your life? No, baguhin natin. No, subukan mo ang natural. Natural naman tayong ginawa ng Diyos, di ba? Ang material natin, lupa, tubig, ginawa niya, kawangis niya, masterpiece niya tayo. At ang kagandahan rito, talagang ginawa niya tayo sa kanyang kamay in 1 day. Sa 5 days, naunang ginawa ang kailangan natin. So, ibig sabihin talagang masterpiece tayo, pinaghandaan bago tayo ginawa. So, we have to understand that we came from nature and we must submit ourselves to nature. At ang creator natin ang dapat paniwalaan kasi yung creator of drugs. Therefore, we have to really experience the transformation using the natural methods. At seryoso po ito, no? Seryosong kagalingan pong target natin kasi pambihira itong kondisyon mo, kapanalig, kaibigan. Arthritis to, walang gamot to, kahit ano pang maintenance na inumin, walang gamot yan. Magtanong man kay kahit saan, sasabihan sa iyo, hopeless to, walang gamot. Papayag ka bang maniwala sa paniniwalang di naman nakatulong sa iyo? Walang gamot? That's unfair to you. What if meron akong maibigay solusyon sa iyo? Ano ngayon ang sasabihin mo kapag may narinig kang gumaling din dito? Di ba? So you have to truly believe first. Kasi pag maniniwala ka talaga rito, gagaling ka talaga. That's our experience already. So kung hindi ka pa naniniwala, then you have to investigate. Marami tayong mga seminars, pwede niyong may tanong sa mga nakasubok na kung totoo hindi, you can do your part or share. Kasi
may obligation din tayo sa ating buhay at sarili. Isang pagkakataon po ito na you can grab anytime. So kung ang Doc Alternatibo ay nagpapatuloy sa pagbibigay ng seryosong business for health, no? Hindi sa sakit. Ayan. Ito po ay seryosong business for health. Then, pag-isip kayo. Aha. Kung hindi po ito totoo, wala na. 1 year pa lang, 2 years pa lang, wala na. Pero, tingnan nyo. Bakit marami ang gumaling? Bakit marami nagpatunay? Kasi tunay, totoo. Hindi kasi ito kathang-isip lang. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan para sa herbal at natural na lunas na ipinalaganap na advokasya sa bawat Doc Alternatibo branch sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap personally, magabayan personally sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV tungo sa kagalingan. At dagdag pa na patunay na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Salamat sa Doc Alternatibo kay dito ako na umaling sa karamdaman. Congratulations, ma'am. Ilang taon na po kayong member, ma'am? 9 years. 9 years. Ma'am, paano po kayo natulungan ng Doc Alternatibo? Nagpa-check up ako, tapos ako ng cleansing, na kapag din ako ng infusion. Kung ikumpara ninyo, ma'am, na kayo po ay sumunod dito sa Doc Alternatibo kaysa noon, ano po ang pinagkaiba ng pangangatawan ninyo? Mula noon, hindi na ako na ospital. Dati, buwan-buwan na napupunta ako sa ospital, pero mula nung ako dito sa Doc Alternatibo na mga products, hindi na ako nakabisita ng ospital. Congratulations, ma'am. At sa huli po, ma'am, ano po ang inyong buong pangalan, edad, at taga saan po tayo, ma'am? Ako si Edna Vivero, taga Tanawan Leyte. Ito ang buhay na patunay ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Si Ma'am Viviero mula dyan sa Leyte ay talagang sinabi niya na noon pabalik-balik lang ng ospital, halos kada buwan na ospital dahil sa diabetes, nanghina ang katawan kahit na nag-maintenance medication ng synthetic drugs. Pero simula nang dumating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. Ngayon, wala nang maintenance medication na synthetic drugs at sinundan yung mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo program. Naging parte na ng kanyang lifestyle, araw-araw ginagawa. Hindi na nakabalik pa ng hospital dahil naalagaan ng malusog na pangangatawan. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan din tungo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, door number 8, our site Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Pag may grabe headache at migraine, biglang tigil ang trabaho mo, dagdagan pa ng ubo at sipon. Doc FH Plus is on the go. Fast relief sa ubot sipon, pwedeng inumin at pwedeng ihaplos. Hindi ka pa mangangamoy dahil sa orange scent nito. Haplas po. Pag pagod ako, mabugod itakdugan, ginagamit ko ang haplas. Dahil may time na sobrang sakit ang ulo ko, nagpahid ako ng haplos sa aking ulo at inamoy-amoy ko ito. After 2 hours, nawala ang sakit ng ulo ko. Doc FH Plus, haplos ng pagmamahal. Doc F Aromatic Plus Haplos.
Haplos. Doc F Aromatic Plus Haplos. Doc F Aromatic Plus Haplos ng Doc Alternatibo. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar dyan sa branch kasabay ang one-on-one check-up and counseling upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo, dalhin lang ang medical records or any laboratory result para maturuan, magabayan tungo sa kagalingan. At mga members, samantalahin ang buy one take two promo para sa inyo ngayong Members Day. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, si Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan.